Hello mga Yanyans, this is Shibi TV. Please subscribe sa YouTube channel. Dan subscribe button para mag-uwi isang video niya. Ang plan ngayon sa ito yung TBS XL 100. Papakita ko lang yung Yanyans sa kanya, yung design niya at saka yung presyo niya mga Yanyans. Mga Yanyans, dito yung ano niya, gasoline tank niya. Meron siyang ano dito, lagayan. Yung presyo ng mga Yanyans, ito yung cash niya 34,090. Down payment is 1,888. Tapos yung monthly installment is 2,020. Yung Yanyans, ito yung tsura niya, high, low, laser niya. Tapos meron siyang electric starter. Yung busina niya. Ayan. Yung ano niya, brake, tapos yung handbrake, yung foot brake. Ano yung ano niya, double brake. Ayan, ito yung tambutso niya. Takan dito. Tapos yung shock. Yung sukat ng gulong niya may Yanyans is 250 by 16. TBS 250 by 16 din. Dalawang brake niya sa harap. Yanyans yung brake sa harap tsaka likod. Pag tinipot mo siya, magana din yung ano niya, yung brake niya. Ito naman agana din, hindi ira. Ito naman yan, ito yung brake pa to, yung harap likod, ito harap lang. So yun mga Yanyans, dito ulit sa Weltec Lingayen. Salamat sa Weltec dahil pinaganda mo vlog dito. Okay mga Yanyans, sa uri kalagayan, God bless everyone, more power, and